mga warrior rin na si Chief Iman. Kani si Chief Iman mga bay. Wag ini siya kanang grabe kini siya mo finding. Pati driver na makita niya ang diferensya. Di ba, Chief? Oh, nagsukupining gahapon. Ay, nagkaroon gapon. So, ako mga idolo na gidre nagsapon yun sila. Huwag niya ako mga ganahan nila gidre kay pangini sila. Teamwork ba? Di ba? Oo. Yung katawa rin ikaw na. So, dinuwin na ibahala ni Salay. Ay mo ni pinakapagitan mag-align rin mga bay. Full back na ni wala dyan. Ah, will balance eh. Taka, naglitos eh. Will balance. Ang will alignment rin mga bay. Dito itaka sa sarap pa. Kwenta na lang bilin mga bay. So, last toyo. Okay mga bay. Nindot na balance itong abanting aligin. So, mga bay na taod ng sabanti. Sunod na ni will alignment na yun. Karga na ta. So, tiraho na nila. Nagkulang. Basihan bala na mga tigris na points kaya wala pang pura na final nila hugot hugkat pa ang lakaran. Okay na mga bay 12 size so kita na ninyo pero ang basihan niya na mga bay kana yung araw part ba. Salamat kay Kang Noel mga bay, so shout out o kang Juan kang Gorio gid ang tinuod ngalan jud tanan Gregorio o Gorio. Rowin siya. Rowin din na siya. Niya po Gorio man. Yung pangalan na ng Gorio. Ikaw naging mo din ngalan niya na. So, Rowin gede siya. Rowin gede yung ngalan. Rowin gede siya. Taga Alimuot din siya mga bay niya. Sigo ganito Alimuot. Di mo kita niya ito. Moswan niya kapuyo dahil. Bantogra. So, mana mga bay. Irontis na mo ni karon. So, makita na to kung unsay abilidad sa bagong alignment mga bay. So, road test meron road test.